Laboy. Ang dami. Tignan mo nga. Mari, nakapatong ba yan dyan sa kahoy? Hindi pa nasusulo. Ano? May ba ito? Susulo, nilarong yan. Ito yung kita mga ulito. Ano ito eh? Inang masusulo dyan, yung kurtina dapat din lang. Ang ina karoon eh. Ay. Ay, ikaw igutot. Eh, ito. Igutot mo, igutot. Ah, karoon pa. Yung mga kamatoy. Nigutom ka rin yung kamaka. Karong po ito, toy. Karong nila, toy. Yan, toy. Gutom na. Nasaro. Maing tubig. Ang kalapati ng isang sahong. Isang sawang.